Surboy tayo dyan mga kawak. Hinaan ko lang no. Tapos edit ko na lang, lakasan ko yung boses ko sa video. Bale, ito na ata yung isa sa pinakakakaibang smoothies na gagawin ko kasi ang daming sahog. Ang mura kasi. Yung grapes na bili ko ng 150 per kilo. Yung strawberry 130 per kilo. Celery nakalibre kami. Tapos banana medyo mahal pero okay na rin ng 70 per kilo. Tapos mangga na 70 per kilo. Kunin ko lang yung mangga. Ito ko lang yung mangga. Kaya yung mga ripe. Ngayon ko nasan. Ito ko na ito. Tulog pa kasi sila. Sa sala na kami natutulog kasi mainit. Sige, papakita ko yung mga ilalagay ko. Wait lang. Medyo magulo sa kusina kasi pag nagigising ako sa umaga, naghihiwa na ako ng bawang at sibuyas. Tsaka luya. Ito. Bawang sibuyas, luya na yan. Ay, bawang luya. Ito. Sibuyas. Kasi gusto ko yung pagkain namin mabawang saka maluya. May tira pa kasing sapal ng oat milk kagabi. Binalik ko dito para magamit. Kunti-kunti lang naman kailangan para sa smoothies. Kaya hindi naman kailangan magmadali. So ito yung sapal. Sana ma-edit ko to na rinig yung boses. Hirap kasi magsalita pag tulog sila. Sa strawberry, konti lang naman nilalagay namin. 5 kasi syempre tipid-tipid din, di ba? Kahit na mura siya. Ang binili namin medyo maliliit. Ito. Pag nilalagay ko sama na dahon kasi may benefits din siya. So 5 nito. Okay na tayo sa strawberry. Ito yung natitirang guyabano. Lalagay ko na lahat. Konti-konti lang kami nito eh. Pero wala na. Halos wala na. Smoothies namin may guyabano. Kasi may time na mura yung guyabano. Yung pagpili namin ng prutas, kung ano yung season ng prutas, yun ang bibili namin. Kasi naniniwala ako na binigay siya sa season na yun kasi pangangailangan ng katawan sa season na yun. So sa banana, ang isang banana hinahati ko sa 4. Kukuha ko ng 18, parang 4 at kalahati. Yan, 18 na pieces. 18 na cuts. Sunod natin celery. Pinuprosen na rin namin. Nahati na ng maliliit. Kasi nga, para matagal ang shelf life. Dahil sa smoothies din naman siya mapupunta. Isang dakot. Tapos dagdagan mo lang konti. Nabili kami ng grapes eh. Bali sa grapes, inisip ko baka 5 lang.
May seed to eh, hindi siya seedless. Pero yung seed, sama na rin sa pagbiblend. 5 lang siguro. Okay na ako dun. Para tipid din, tipid. Siyempre hindi naman kailangan magastos, diba? Kailangan lang meron. Tapos, ang susunod ko, isang pisngi lang ng mangga. Ulit lang. Isang pisngi ng mangga. Mukhang maasim-masim pa to kasi kulay green eh. Pero okay lang. Si SS hindi maselan sa prutas. Gusto pa nga niya maasim. Kaya okay kami dun. Saan yung kutsara ko dito? Walang kutsara. Yung kutsara kasi galing ref. May ref namin para hindi gapangan ng lang ipis. Pakita ko nga. At hindi mawawala yung super duper food. Pero ang ginagawa ko, pag nabiblend na, doon ko lang siya nilalagay. Wait lang. Gawin natin, kunin na natin yung raisins. Yung raisins, binababad ko siya sa tubig. Cut ko, slice ko, babad ko sa tubig. Para pag binlender siya, maninipis na. Ayun, kukuha ko ng tubig. Yung tubig na kukunin ko, yung babada na ng lemon water. Ito. Pag nababad na siya overnight na lemon. Kaya, alkaline na yan. Kasi yung alkaline, parang sinasabi nila, gamot o pang cleanse. Pero totoo lang, ang alkaline kasi yung state ng katawan. Tabi ko lang ibang gamit. Magbe-blender na ako. Ang gamit namin blender, Oster. Nabili ko to sa SM 2 years ago. Magto 2 years pa lang pala. So ganito karaming tubig. Halos puno. Kasi dadagdagan pa yan mamaya. Ngayon, i-blend natin siya. Sabi kong ginagawa sa kusina eh. Bali ang ginagawa ko, biniblend ko. Ayan. Pag medyo nakita kong nagbabago na yung kulay niya, kahit tura, dadagdagan ko ng tubig. Wala akong tubig. Ayan, mukhang durog na yan. Kailangan ko pa ang konting tubig. Ayan, halos puno. Medyo mahina kasi itong blender. Hindi, malakas naman siya. Maganda naman siya. Compare sa standard ba yun? Dati kong blender. Tapos kaysa sa Nutribullet. Kasi Nutribullet madaling masira. Ngayon, pag dinagdagan ng tubig, spin ko ulit. Wait lang. Spin ko ulit. Tapos, halagyan ng super duper food. Kung ang blender nyo, Breville at Vitamix, yun. Super smooth na yun. Maganda na yun. Kaya maganda yung blender ni Bianca King na ipamimigay, sumali kayo doon sa vlog niya. Pag nakaabot daw siya ng 300,000. Kaya shoutout kay Bianca King. Hi po. Baka naman po may bigay nyo sa amin yung
Vitamix yung blender, o kaya kung sakali, bigyan nyo kami ng bago. Joke lang. Kasi ang Vitamix, sabihin ko yung presyo sa Amazon is 50k, sa PHP, no? Philippine peso. Kaya ang hirap kung pag-iipunan mo yun. Pang store na yun, pang mga tulad ng store na sa kaibigan ko, Green Smoothies, po. Ganun. Ito lalagyan natin ng STF. Bakit sa huli ko nilalagay yung STF? Isa lang dahilan ko. Pag nilagay mo siya kasama ng mga fruits and veggies kasi, magiging malapot na siya. Mas mahirap siyang i-blend. So, ito yung kinalabasan. Madilim kasi pero try natin. Ano ko sa liwanag. Pag binuksan ko kasi ilaw, baka magising sila eh. Walang paraan. Yan po. Pag magsasalin ako, lagi na lang may natatapon. Weakness ko yan pagsasalin. Ito yung tsura niya. Yan, nakita din. So, ito. Hati-hati kaming tatlo. Siya si ako si Mahal. Tag-iisa kami. Ngayon, sige, pakita kong patikman ko kung sarap. Sarap. Lasang-lasa yung mga putas at gulay. Basta lagyan nyo lang kahit konting celery. Masarap yun. Yan. Ito yung almusal namin. At tingin ko hanggang dito na lang mga kawak. Sayas, pag napapanood mo to, pag laki mo gawa mo si Papa na mas masarap. Okay, ikaw na lang bumili sa akin ng Breville pag di tayo mabigyan ni Miss Bianca King. Umaasa. So, mag-alas 8 na. Sunday ngayon, May 10, Mother's Day. At ang Mother's Day namin, magti-training si Mahal ng paano gumawa ng cake para sa birthday na siya sa May 22. Kaya mga kawak, hanggang dito na lang si Empoy Dalayong King. Yun na lang. Kaya pa ako gising alas 5. So, see you around. See you soon. Live, laugh, love life, and pure happiness.